is almost slightly below your previously cut section. We need to... Please subscribe to my YouTube channel at Ipax. Don't forget to click the like, subscribe, tsaka yung bell sa tabi. Dahil naka-lockdown tayo ngayon, sarado yung mga parlor. So naisipan ni Chelsea na magpagupit dito sa bahay. Nagpa-home service kami. Ito po yung aming tinawagan na maggupit ng buhok, si Miss Candy. Kung kailangan nyo ng mga magpagupit, kailangan nyo na magpagupit, siya po yung ating tatawagin. Is when we place our fingers in. Once we get that guideline, Ang fake ng acting eh. Hindi pa rin iba na alawi. Nang si Candy natakot? Hindi. Maging amoy ketchup ka lang. It's a prank, it's a prank. Hindi nag-work yung prank. So, ginamitan lang namin ng ketchup. Asa na ba yun? Commercial. Ketchup. See you next time, guys. Palpak. Palpak yung prank. Bye.